Ay po lahat ay tumayo sa pagbibigay galang sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, dadalhin ating maral, ma ating beloved Ordin Preacher, Blood Brother Fred Ignacio. Ang Lord si Pupilar, Brother Louie, maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Maraming mahal tayo pang manalangin. Praise God. Hallelujah. Takilat mo magpala namin, Ama, Diyos, makapangyarihan sa iyong pangalan, aming pinakamahamala pang Jesus. Pinamahamala pa noon, kami pinagpupuri ko sa labas sa iyo, Diyos. Sa malayang pagkakatong pinagkalabos sa amin, pa ay pumapakinggan ni Balang ng ang aming dalangin ng Diyos, ang siriyo, itong pagkain na aming mga kaluluwa. Ibang lingkod, patawarin mo sa lahat ng mga kukulis, mga kainan na pagbigyan, patawag pumala pa noon. Dalangin po namin, Diyos, ipuwing may puso na ayon po mga webcast viewers, minsan sa pagkakatong makapaglingkod sa iyo. At sa iyong pangalan namin sinasaway, mga demonyong hadlang at pagkalilangan In Jesus' matter, we pray. Hallelujah. Praise the Lord. Pray natin, dakilan Diyos. Ang pinakamata sa pagpuri, pagluwalati, kadakilaan, tao sa puso ng pagkasalamat, ay naku sa ating dakilan sa buhay, sa ating pong pinakamamahal Pastor Kristo, at kumbaba din sa magandang hapon, nagbibigay ng doble paggalang. Sa ating minamahal, ginagalang ng Pastor Evangelista, Willis Tadalmeda, Dying Time, Prophet of God. At uh, magandang hapon sa buong sambayan natin, Malapastor. pastor. Patuloy po natin sinasariw ang blessed memories and teachings of our beloved son, pastor. Lina C. Almeda, magandang hapon sa ating mga webcast viewers. Magandang hapon sa ating lahat. Ang ating pong ngayon ay pamagatan natin umpisahan habang maaga. Nakukwento lang muna ako mga mga minamahal. Naganap po yung 7.5 din sa Turkey at Syria na kumitil ng 7,000 katao. 7,000. Huwag natin sabihin, minamahal ko na sila lang mahalaga. sa nila hindi naman na kanon. May mga pera iba, nasa building na malaki. And yet, narin sila natabunan na ng gumuhuling, gumuguhong building. Sa ating kapanahonan, dito sa Pilipinas, kikita na naman ng mga tao. Bakit? Magkakaroon naman ng uh, drill. Earthquake drill. May kikita na naman dyan. Minamahal. Hindi na inaisip, minamahal ko, yung, yung katotohanan na mangyayari. Meron tayong minamal ko na yung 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 line natin, magmula-bakati hanggang doon sa Mindanao, meron, minamahal. Sa ating nga lang, minamahal mga kapatid, yung nga lang ayuda. Yung taong buhay na kumakain, hindi nakatikim ng manok ng bigas, pero yung bata maliit na sumususo pa lang, may ayuda na. Isipin po natin yun. Kaya, umpisahan na maaga, minamahal. Umpisa natin mga ka, sa ating pagdalo sa gawain ng ating Dakilang Diyos, alamin po natin kung anong ginagawa sa church. Kung ano nga ba ang kasuutan sa church. Ano nga ba ang pag-uugali ng mga kristyano. Sa pagkatandang po natin yung mga minamahal, hindi tayo tinawag ng ating Dakilang Diyos upang ganun-ganun lang, minamahal. Meron tayong reliyon, bakit hindi na tayo sa reliyon? Total, pupunta naman tayo sa langit. Pero pinilitan ng ating Dakilang Diyos. Tinawag na tayo ng ating malapang sa pamamagitan ng pangaral ng ating magulang sa ating malapang noon. So, ang sabi minamal ko, basahin natin yung unang bersikulo. Kawikaan, Kapitulo 22, ang bersikulo ay 6. Praise God. Sa mga kawikaan, 22, talata sa 6, ganito po ang pagkasula. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran at pagka man siya, ay hindi niya hihiwalayan. Amen. So, makita po natin, minamal, yung pagtatanda nung inutos sa'yo. Kinakalang maitanim yan sa kaisipan, minamahan, Habang maaga pa kumilos ang iyong bata, tumingin ka sa iyong kapagligiran, ano nga ba ang ginagawa? Ano sabi mo na, Train up a child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. So nabasa ko yung Biblia ng minamahal. Habang may edad. kita po natin minamahan minamahal, mo. Hindi yung pala ng mabata yung ulo ng cardboard, ng notebook, at presto na. Sa 7,000 namatay, and adding minamahal, ganun lang ba ang tao? Sasabihin mo, oo. Wala akong takot dahil Kristiyano ako. Doon na, nagkakatalo mi oo, kristyano ka. Sumusunod ka nga ba sa utos? Nakikinig ka nga ba ng pangangaral? Sapagkat kung nakikinig ka, may nakatanim sa isipan, meron kang gagawin. At yun magiging halimbawa ng pagiging isang kristyano. Hindi sa ako, minamahal. Nagagalit, lang. kristyano, galit, minamahal. Nagtuturo lang tayo ng tawa, minamahal. Train up child. Kung sa ano-anong gagawin niya at pagtatandaan niya, hindi niya kalilimutan yun. Mananatili yun, minamahal. Kaya sabi, minamahal mga kapatid, huwag nating ipamungkahi ang iyong ating kapwa. Well, ipamungkahi, minamahal. Kung alam natin na hindi niya kagustuhan yun, kung ayaw niya yun, huwag natin gawin, minamahal. Alam niyo, pinanggalingan ko, minamahal ko mga kapatid. Isipin po natin, kukwento ko lang, Araw ng gawain, may ilaw dyan. Gumagano. Payag ba kayo noon? Payag ba kayo? Umaawit ang choir. Nasisinagan yung mata nila. Siyempre, nakaka-distract. Payag ba kayo noon? Siyempre, payag sila dahil gusto nila eh. Pero, alam ba nila yun? Na iyon yung mali. Na-train ba sila ng gano'n, minamahal ko, na sumunod sa kalooban? Hindi. Bago pala nilagawa yun, minamahal ko, sinabi ko na, huwag niyong gagawin yan. Ano ginawa? Eh di ginawa. So, pakita po natin, minamahal. Sa pagiging kristyano, maging matalimahin ka. Sundin mo yung turo sa'yo. Sapagkat doon, ang pinag-usapan natin dito, langit at impyerno, minamahal. Tinuruan tayo ng ating magulang sa ating malapanganong kung paano maglingkod sa ating takilang Diyos. Namuhay tayo sa biyaya ng malapanganong. Kinakailangang ipamuhay mo yun, minamahal. Malatili yun sa'yo, minamahal ko. Ang sabi minamahal, huwag, ma huwag mabuhay, huwag makiayon sa salibutan. Eto na. Huwag makiayon sa salibutan. Pero tandaan mga namahal, Napakabilis gamitin ng kaaway ang salibutan. Ang sabi, ikalawang kurito 57, ang taon na Kristo ay isang bagong nilang. Pero ang katotohanan, minamahal, mahirap natin gawin yun sapagkat mas masarap sumunod sa salibutan. Mas welcome ka. Kanoon yung sinasabi ni Abalingkod, na ikailanman, nung ako'y Pumasok service sa gobyerno, minamahal ko, alalayan ng pantalon ko is seven. Pagka yung patig, minamahal ko, otso pa nga yan, para kasi ginagami, nagsusuot ako ng sa pantalon kasi, kahit may sapatos na. At ko yung sarili ko, minamahal, mahirap, minamahal ko. Ni kailanman, hindi ako sumunod do sa mga nakikita ko. Ang sinunod ko yung tama, bakit, minamahal? Ha? Nakasapatos naka ko na, mas madali magsunod sapatos, isusot mo na yung yung uh, pantalon mo na kaki, lulusot, minamahal, dahil size 7, o yung laylayan mo 7, 8. Pero pagkain eh, 5, 6, mahirapan ka. Hindi mo may susot yun. Huwag mamahal, huwag sa libutan. Sa atin kasi makita po natin, minamahal ka ibang kongregasyon. Yung paso nila, kasama nila sa basketball, Kasabi lang umiinom na ala, kasama sa party, naging pagsayawan. Ngunit sa atin, ang itinuro sa atin na ating magulang sa ating malawin yung kabandalan, minamahal. Kaya yun po ang dapat masunod, minamahal. Kung nagnanasa ka ng langit, kinakailangan yun. Ang sundin mo yung pangangaral na ating magulang sa ating malamit. Pasahin natin, minamahal ko, Roma, Kapitulo 12, Roma, Kapitulo 12, versikulo 2. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 12, ang versikulo po ay 2. At huwag kayo magsiayon sa sanglibutan ito, kundi magiba kayo sa pamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatun mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaya-aya at lubos na kaluuban ng Diyos. Amen. Isipin po natin yung mga minamahan. Kung ano ang kaaya-aya at lubos na kalooban ng malapan, ninyo na dapat masunod. Kundi kasi minamahan, tumulang tayo sa gawain para makita pero ang sundin ng kalooban natin na kailan Diyos hindi magawa. Bakit minamal mas masarap sumunod sa sanlibutan? Mas maganda yung in ka sa atin, magmula nung ako'y tawagin ng ating dakilang Diyos. Narin, nakita niyo pa totoo minamal, dati ako lasenggo. Pero inalis siya naman ng Panginoon. At hanggang ngayon, minamal, for 35 years, hindi ko na binalikan yan sapagat alam kong wala itong maibubunga mabuti sa aking buhay. Ang pagigilasin ko ko binaman, matapang lang ako pag nakainom. Pero pag hindi ay nakainom ng alak, minaman, narulwak sa sul sulok. Hindi nga ako marunong manligaw. Kailangan tutukan ko pa ng 45 para sumagot. Ganun po, minamahal. Habang maaga, tinuruan tayo ng ating magulang sa ating malapakaroon kung paano sumunod sa Kanya. Nung sabihin, minamahal, na magsuot tayo ng, sa ating itaas ng damit na puti, minamal, yung mga light green ko, light gray na barong, ibinabad e ko lahat yan sa sorok, sa clorox minamahal. Pumuti. Upang makasunod lang sa kalooban ng ating dakilan Diyos. Huwag ni kailanman, ikaw ang masusunod. Ikaw ang sumunod sapagat ito ang tama. Binabanggit namin ito sapagat ito ang nakasulat sa Biblia. Kung hindi namin babanggitin, minamahal, naghihintay kayo ng rapture, nasa taas na kami, narito pa kayo sa baba. Isipin po natin yung minamahal. Sa ganun lamang, sa tagal ng panahon, sabi natin limang taon, hindi ka na nalangin, Gumawa ka ng sarili mong programa, nagsuot ka ng iba. Sa tingin mo kaya, mahimuot ka, nimo ang ginoo? Dili, oy. Hindi ko mamahalin, minamahal. Hindi ka sumunod sa kanya. Kaya sabi minamahal, kasi pamisan-misan na ito, pamisan-misan, eh kung ka ng pagtulog ng, pata, ng pakaka, di paano yun, minamahal? Mahirap. Naroon na kami, narito ka pa magbibihis pa palang ako. Huwag makiayos sa libutan. Yung na sabi yung mahal mo kapatid. Mas ulitin ko, mas madaling sumulod sa salibutan. Tandaan po natin yan. Mas madali. Ngunit sabi natin, sa ating dakilan Diyos, kung meron kang sakripisyo, isang tiyak na bagay, mamahalin ka ng lubusan ng ating dakilan Diyos. Kaya sabi mo obey your parents in the Lord. Sundin. Nakasulat sa Biblia ang pinapangaral nila. Wala silang, sinu, wala silang ipinangaral na hindi. Totoo, minamahal. Hindi nakasulat sa Biblia. Kaya kapag kita po natin, minamahal, huwag natin sa, ulitin ko ha, huwag natin sabihin, minamahal ko na, mas karapat dapat sila mamatay ng 7,000 kaysa akin. Dahil anak ako ng Diyos. Ang tanong, anak nga ba ako ng Diyos? Ginagawa ko nga ba ang niya? O may sarili akong programa sa akin sarili? Tandaan po natin, minamahang, kaya hindi pa nagra-rapture sapagkat yun na nais na natin na tayo, pare-pareho. Walang malulugi, walang maiiwan. Ngunit sabi, pag ginawa mo yung sarili mo, isang tiyak na bagay, minamahang na kapatid, tandaan mo, iwan ka. Walang kristyanong kap gusto na ma maiwan ng kanyang kapatid. Pero nang dahil sa nagproproblema ka, iniisip mo, sabi nga, sakripisyo. Isipin po natin, kung ako nga binamal nung araw, light green, light gray, light pink, binabad ko lahat sa San Ruksan para makasunod lang ako ng puti, minaman. Bakit binaman Ang pinapasunod lang naman sa ating itaas, pero kumisan mas ginugusto natin, masunod yung ating sarili. Kasi wala pa ako. Ilan taong ka na ba sa na Panginoon? Tatlo. Sa tatlong taon, hindi ka pinakinggan? Hindi ka nanalangin? Sino ba susunod ngayon? Sa gawain, tandaan po natin, minaman, yun ang inaasahan sa atin ng ating dakilan Diyos. Na tayo tag tagasunod. Kung ano yung Ilocano, hanga tagasunod. Tagasunod. Yung sanod kasi, yung sanod, sa Ilocano yung umaatras. Sunod, tagasunod ka lang, yung tama. Pero susundin, minamahan, Tandaan po natin, well, there is no, uh, no man is an island. Kinakailangan kasama ka sa grupo. Kinakailangan maituwid ka ng salita ng ating dagat. Kung ayaw mong magpatuwid, isang tsaka na bagay, wala kang sisisiyin, kundi sarili mo. Ngunit kung nais mong maituwid, tanda mo minamalang kapatid, oo, baguhan ako. Pero mananalangin ako sa mga Panginoon na bigyan niya ako ng karapat dapat ko maisuot at yun ang mangyayari. Bakit minamahal? Tinutugon ng Diyos sa panalangin ng kanyang anak. Tanda po natin yun, minamahal. Sabi natin, kahit sa atin na patagal na sa gawain, isabi natin sa ating kapatid, magsat ka na karapat-dapat. Kasi kung minsan sinusunod natin, ah, magsusunod tayo ng ibang kulay pero lalagyan natin ng chaleco lang na kulay puti. Hindi ba natin maisunod ng puti lahat? Ito kalahati lang naman. Baka isabihin, pagdating ng araw, puti naman niya kay balay sa ilong ko. Tandaan po natin, minamahal. Habang maaga. Nakita niyo, minamahal ko. Sa Taiwan, Lumindol, 4.1. Sa Bicol, noong nakaraan sa Mindanao, Dabao del Sur. Ngayon, minamahal ko doon sa Turkey, ilang, ilam, ilam libo na matay, 7. And counting. Tandaan po natin, minamahal, hindi tayo kasing halaga nung naroon. Sa so pagka kung ay lalapit sa atin, dakilang sa isang, isang bagay, ang mga Panginoon mahahabag doon sa 7,000 at makakasama po natin. Ngunit sa atin na tinuturuan ng salita ng atin, dakilang Diyos, Merkulis, Viernes at Linggo, minamal ko, nanatili tayo na kanon minamal. Hindi tayo nanatili, minamal Iniisip po natin, nakala po natin, katulad sa reliyon, minamal ko. Nagpapraktis ng choir nila rin, nakasyort. Nagpa-practice nga rin yung mga maninigarilyo muna sa labas. Isipin po natin yung minamahal. Kung sa atin, dahil sa atin, dakilan Diyos, mga maging banal tayo. Sakripisyo. Kung bakit, kung ating Panginoon Kristo, minamahal ko, inako niya ating mga kasalanan sa krus ng Kalbaryo 2,000 years ago. Hindi ba sinabi na mahirap ito? Oo, mahirap. Ngunit tiniis niya sapagat alam niya na walang Kristiyanong tatanggap ng ganong ipako sa krus. Wala. Yun lang sa may barangay ko to sa San Fernando, Pampanga. Nakababad pa na liwang araw yung alkohol, yung pako niya. Di ko, minamal ko. Nagpapako ba? Hindi. Natakot. Sa atin, minamahal. Ginawa na na atin the killing just 2,000 years ago. At sabi niya, come to me, all your labor and heavily laden, I will give you rest. Pinahinga tayo ng ating dakilang Diyos. Sabi nga, hindi na, tayo, hindi na tayo katulad ng araw na patay lagpak sa sugal, sa lasing kaya, nagpapakabusog sa piyesta tapos may stroke Isipin po natin yung minamahal. Mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Kaya itinuroan tayo ng tama. Tinuruan tayo, eh, kinakailangan sumunod tayo sapagkat kung hindi natin gagawin minamahal. Sayang ating pagdalo. Sayang. Bakit binaman mo, kapatid? Ano sabi? Obey your parents in the Lord. Epeso 6.1 ating basahin. Praise God. Aklat ng Efeso, Kapitulo 6, ang talatay 1. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon sapagkat ito'y matuwid. Amen. Sipin mo yung pagtatalima pala, minamal ko sa magulang sa ating malapang na ito'y matuwid. Binabanggit lang po namin, minamal, bilang mga karal, minamal ko, sa gawain ito, na ito'y natutunan namin nung araw pa. Isipin po natin, minamahal, ni kailanman hindi mabubuhay ang gawain pag may pagkakaalit. At tandaan nyo, minamahal, binabanggit ko ito, hindi ako nagagalit. Nagwa-warning lang. Sa tandaan po natin, kung nais yung mabuhay sa daigdig na ito, nasa inyo yan. Pero anytime, ang gusto nang ibalingkod, kung sa akin lang ako masusunod, nilamahal ko, doon ako sa langit. Bakit? Minamahal. Tapos so, mainam doon, hindi natataas ang kasulina, hindi natataas ang sibuyas, hindi na magbamahal ang bigas. Sipin po natin yung minamahal. Maalaga kong aso sa bahay, minamahal. Ayaw ng 5-5-5, ayaw ng Youngstown, ayaw ng family sardines, ang gusto, ligo. Isipin nyo. Aso yun, wala ka isip-isip, -isi, pero ayaw kumain ng 5-5-5. Gusto, ligo. Sa atin man, kaya tayo narito dahil gusto natin ng langit. Nais natin paglingkuran ng ating dakilan, kumisang kasi binama nananaig yung pangsariling atin. Tayo nasusunod sa ating sarili. Mabuti, hindi mo ipinapangaral. Sapagkat kung may iwan ka, ikaw rin lang masasaktan. Sapagkat nasa nga kayong mga kapatid. na sa nasa langit na kami. Teteksan ka pa, nasa langit na kami. Isipin mo yung mga mahal. Gusto natin tayong lahat, minamahal ko, ay mapunta sa piling ng ating dakiling Diyos. Mahirap ang sa daigdig na ito. Sabihin natin, minamahal, another 10 years, hindi na, minamahal mga kapatid. Bawa sa akin na ito ng kaaway. Isipin po natin, minamahal, sa atin na meron tayong taniman ng tubo, mamahalang asukal. Ang dami natin taniman ng sibuyas doon sa gabal sa pampanga. Mas gusto na yung imported. Pero yung imported na salita ng ating dakilang Diyos na nakasulat sa Biblia, Ayaw pakinggan ng tao. Bakit? Minamahal. Mahirap natin minamahal. Ang pagmamahal ng atin dakilin Diyos na na lamang. Magsakripisyo ka at dadaling kita sa langit. Hindi ba natin papalapakan ang malapangan? Submit, submit yourself to our parents for they watch for your souls. Isipin po natin yung minamahal sa ating magulang, sa ating malapanganon. Nagbabantay sila para sa ating kaligtasan. Nananalangin sila para sa atin, minamahal. Hindi tayo kung tayo, hindi tayo tutugunin ang ating malapanganon. Kung tayo, tayo lang. Kaya nga nagpapalehan sa, Sasabihin mo, kulang kasi yung prayer ko. Kulang pala ang prayer mo, bakit hindi mo dagdagan? Kasi mahirap yung ginagawa ng worker. Mahirap pala bakit hindi mo gayahin. Hindi ba? Pero kung may sakripisyo ka sa iyong sarili, kahit mahirap, gagawin mo yung bakit? Kikita ka na isang milyon eh. oh, sa gawain, hindi ako kikita. Kaya, ako, isipin po natin yung minaman. Ako nga ang kukunan. Tandaan po natin minaman. Pag nagbigay tayo ng tapat sa ating tithes and offering, tayo rin ang pagpapalain ng ating dakilan ng Diyos, hindi yung kapitbahay po natin minamang. Sasabihin ko sa inyo, for 35 years, hindi kailanman, hindi ako na hirapan. Pinarinig ata akong tumawar. Eh, tapos na nga natin ito, minamang. Submit yourselves To them, for they watch for your souls. Hebreo, Kapitulo 13, 17, ating basahin. Sa mga Hebreo, 13, 17, ganito po ang pagkasulat. Magsitalima kayo sa namimimuno sa inyo, at kayo pasakop sa kanila, sapagkat pawang nangagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa, na parang sila ang nagsusulit, upang ito'y gawin nilang may kagalakan, at huwag may hapis sapagkat sa ganito ay di ninyo mapapakinabangan. Amen. Isipin po natin, minamahal. Gawin nila mga bagay na may hapis. Ang sabi, gawin ng magulang natin sa malapang na may hapis, hindi natin papakinabangan. Ano man hiningin natin? Ano man ang hilingin natin? Bakit sila? Tatlong taong pala sa gawa ini. Eh pinagpala na. Bakit ako? Sampung taon na. Ipinapakita sa iyo ng Diyos, minamang kapatid, na kahit nauna sila pinagpala ng ating dakil Diyos. Sampung taon ka na, hindi mo na kita. Sampung taon ka binantayan ng ating wala pa noon. Hindi kita napibayaan, mawala. Yung tandaan po natin, minamahal. Kaya nga po, kumisan, sa pangangaral, may mga tao minamahal ko na hindi maintindihan pagagalit. Pero tanda po natin minamahal, ginagawa ito na may pagmamahal. Sinasabi sa inyo na may pagmamahal sapagkat kung hindi natin babagitin, matutulad tayo sa may ibang kongregasyon minamahal. Kasama nila sa inuman ng kanilang pastor, kasama nila sa kainan, sa basketball. Isa pa nga yung son of God doon sa Mindanao. Nakita ko nagtos ng ng bola, naka-short. The Son of God wearing short. Dili na maulaw, oy. Hindi na nahiya. Umangkin na siya ang anak ng Diyos, tapos, samantalang tayo nung araw, minama, kahit na ngayon, sa muna kita, ang anak ng Diyos na nagsishort. Siguro may etay. Sandali lang. Ang iba lingkod nga, minamahal. May pantalon na, may short na, may brief pa. Isipin po natin yun, minamahal. Mainit. Pero, yun ang kalawaban. Yun ang sinusuot, minamahal. So, ang sabi, minamahal kong mga kapatid, sa Hebreo 13.17, Obey them that have rule over you. Sa ating batas lang naman yung sinasabi, minamahal. Nasa inyo yan, nasundin o hindi. Hindi pinipilit. Hindi naman sinasabi, oh, hindi ka nakasuot ng puti, huwag kang pumasok. Nasa inyo yan. Kung pagpunta sa langit, eh, nakasuot ka pa rin ng ibang kulay, bahala ka kung papapasukin ka ng anghel. Pero sasabihin ko sa iyo, hindi gagawin niyo ng anghel sapagkat alam niya, buti ang sinusuot ng mga anak ng Diyos. Mapalakpakan natin, na wala pang alam. Mayroon pang sinabi sa akin, minamahal ko. May pangaral. Pero huwag na lang, next time na lang. Tandang po natin, minamahal. Guwaro, on the last days, at araw tayo, minamang. Ang sino pa nag-iisip, minamang kung nayayaman. Payayamanin ka talaga ng mga Panginoon. Sanchak na bagay, payayamanin ka. Magtapat ka lang. Pero huwag mo naman gagamitin yung kayamanan mo na pang-api sa iba. Ako minamal namahal, mag-Pebrero lang yan, sumisigaw pa ako ng Merry Christmas. Alam ko ibig sabihin, pag sinabing Merry Christmas, ipinapaalala siyo, Nung Pasko, na nadaanan mo ko. Ako nga wala. Hindi nga ako nangingi. Hindi ako nangingi. Kung ka, maraming salamat. Ngunit tandaan po natin, minamahal, pag ika'y Kristiyano matapat, hindi ka pababayaan ng malapanginoon. Hindi mo na nanasain yung ibibigay sa inyong kapa. Bakit? Alam naman ng Diyos ang kailangan mo ibibigay yun ng mga Panginoon. Sa akin nga naman, naman sasabihin ko sa inyo, kung abutan ako, dalawang libo, isang libo, isang libo limandaan. Pero hindi ko hinihingi yon. Hindi ako nagbabanggit nun. Bahala sila kung magbigay. Ah, sabi nga, sa isang basong tubig na ibigay mo sa mga gagawa, pagpapalain ka natin Dakilin Diyos. Lalo ka pagpapalain naman na Panginoon. Katandaan po natin, minamahal. I Start na miyang, Habang maaga, habang kinakailangan may i-correct pa sa iyong sarili, gawin mo. Habang nais mo pa maituwid, gawin mo. Sa tandaan po natin, minamahal, anytime babalikan ka ng na ating dakilin sa at mga tuwid lamang ang kukunin ng malapang noon. Tandaan po natin yun, minamahal. Hindi kawagawang biro ito, minamal. Hindi nagsasalita lamang upang maidagdag sa salita. Hindi, minamal. Sabi, ikaw, ang huhusgahan, hindi ako. Kaya tinama, minamahal tayo ito mayo. Awitan natin ang ating dakilan Diyos pagkat, ito yung kailangan, minamahal ko. Tumayo tayo, minamahal. kanya bigay sa buhay na May na tayo, mga minamahal, na nag-iisip natin. pangalan Masyado mahirap na Isipin po natin, minamahal. Kung sa iyong abang lingkod, ang sinabi sa amin, na magsuot kami ng puti sa inaas. Mas marami puti na damit ko. Inalakal ko lang, dinamahal ko yung aking ah, mga Nakita ko, dinamahal ko sa maraming takong puti-damis. Noong pala, hinanda na ako, wala hinanda ako ng na wala pa ganoon. Hinanda ko na, takinan Diyos ako pag nating na ganitong panahon. May salpat na sabi ako. At Diyos ay hindi nagpulang sa akin. Kailan? sa atin man mga binamhan subnu tayo sa pagkatitong tapat kailangan mo ay bibigay ang buhay mo kailangan mo bibigay ang buhay mo nasa kanya naman nasa banyaga na nataradaman pa isa isa na lang hinigay mo kailangan pa bibigay ang buhay sa, sa mga pamilya kaya pa masasabi mo kung anong nagpunta kami. Hindi mo masabi mo tayong injuka sa tubag, tayong sa buhay mo dito, sa mga masagada mo. Hindi mo isikap mo kung anong nagpunta kami. Vamos oh, lá.

是留。 Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos para sa ating minamahal na bisita sa araw pong ito. Minamahal na baguhan na nandito sa harapan, kayo po ay pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat alam naming ang mahal na Panginoon mismo ang siyang nagdala sa iyo dito sa harapan upang tanggapin ng ating dakilang Diyos. Kayo po ay saksi ngayon, mga minamahal, kung paano kumikilos ang ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat mananampalataya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Inyo pong napakinggan ang mga banal at makapangyarihang salita ng ating dakilang Diyos. Maging ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng kanyang mga dakilang tanda mga kababalaghan, mga himala na katuparan nang ipinangako ng mahal na Panginoon na nakasulat sa Biblia. Kung inyo pong ibigay ang iyong buhay sa mahal na Panginoon, isuko ang lahat sa ating dakilang Diyos at inyong paglingkuran ang ating mahal na Panginoon. Kung paano kami pinagpala ng ating dakilang Diyos, kayo rin ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Mga minamahal, mayroon pong apat na reglamento ng kaligtasan. Ito po ay magiging susi upang mabuksan ang mga pintuan ng langit at kayo po ay maging tagapagmana ng walang hanggang buhay. Ang una po, pananampalataya. Kailangang sumampalataya ka sa Diyos, sa nag-iisang Diyos na bumaba mula sa langit at nahayag bilang isang tao upang magdusa at mamatay sa krus ng kalbaryo para sa kasalanan ng buong mundo at nabuhay maguli upang patunayan na siya ang nag-iisang diyos wala nang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo Ang pangalawa po ay pagsisisi Kailangang pagsisihan mo ang lahat ng iyong mga nagawang mga pagkasala at iwanan ang makasalanang buhay na kailanman ito po ay hindi mo nababalikan Kapag nakita ng ating dakilang Diyos na nais niyo, pong totoong magbago upang maging banal at matuwid sa harapan ng ating mahal na Panginoon, kayo po ay Kanyang tutulungan. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Yan po ay nakasulat sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 2, ang bersikulo po ay 38, ang sabi ng Biblia, Magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po ay hindi pagsanib sa panibagong reliyon o sikta. hindi po mga minamahal. Ito po ay pagsasakduparan kung ano ang isinagawa ng mga apostolis. Dalawang libong taon na ang nakalipas, ito po ay patuloy nating isasagawa ang bautismo sa tubig sa pangalan mm ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Ang pang-apat po ay bautismo ng Espiritu Santo. Hindi na po kayo ang gagawa, ang Diyos na po ang gagawa, ang ating dakilang Diyos kanya po kayong babautismuhan ng kanyang banal na espiritu sa takdang panahon habang kayo po ay nagpapatuloy sa pagdalo, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos at ginaganap, isinagawa ang banal na kaluuban ng ating mahal na Panginoon, ang banal na espiritu na may tanda ng pagsasalita ng iba't ibang wika, yan po ay darating po sa inyong mga minamahal, ang bautismo ng Espiritu Santo. Ay isa pong isasagawa ngayon, pakitaas po ang inyong kamay at isuko po ang inyong buhay sa mahal na Panginoon at banggitin niyo po ang panalangin, aking pong babanggitin kasama po yung uh, tao sa pusong pagsisisi. Mga minamahal, banggitin niyo po maging ang ating Bilawid Live Bibkas viewers saan man dako na roon. Sabihin niyo po ang katagang ito. Dakila at mabagpala po namin, Ama, Diyos na mapangyarihan sa lahat. Sa matamis at mapangyarihang pangalan ni Jesus, Mahal na Panginoon, ako po ay isang taong makasalanan. At ako po ay nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkakasala. Mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita ngayon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Iligtas mo po ako, maging ang aking mga mahal sa buhay. Gawin mo po kong tunay na kristyano sa isip, sa salita, sa gawa at sa katotohanan. Ang lahat ng ito'y aking samot na langin sa matamis. At maapangyarihang pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Mga minamahal, kami na po ang manalangin para sa inyo. Hallelujah. Dakila at maupala po namin, Ama. Diyos na mapangyarihan sa lahat, sa matamis. At maapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus Sa unang dalangin ng aming minamahal at ginagalang na ibang hilista. Amin po minamahala, Pastor, will this tradal me aming sa huling kapanahonang ito, dakilang Dios kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo mahal na Panginoon. Hallelujah! Sa kaluluwang tumanggap sa iyo sa araw pong ito, aming minamahala, bisita, dakilang Dios, Haleluya Kahabagan mo siya at pagbalain maging aming beloved live webcast sa mga sandaling ito. Dakilang Diyos, iligtas mo sila maging ang kanilang mga mahal sa buhay. Gawin po silang tunay na kristyano sa isip, salita, sa gawa at sa katotohan Mahala mahal na Panginoon. Pagkalooban mo po sila, dakilang Diyos ng pagkakataon na sila'y makapaglingkod sa iyo, dakilang Diyos, makasama namin sa paglilingkod hanggang sa iyong maligayang pagbabalik. Ang lahat ng ito'y aming samot na langin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. In the mighty of Jesus we pray. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo at tayo po mga kapatid ay tuloy-tuloy na sa lahat po ng ating pong mga pangilangan at ang buong bagataon po ay akin na pong ipinagkakaloob sa ating bilang preacher, Benedict Purlahi, Amen Presno. Amen, God bless well, right you. sa Udol Nagala. Mga mahal, tayo po ay ako po sa lahat ng ating mga pangilangan ating pong idulog sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, anuman ating mga kahilingan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagat ang ating pong dakilan Diyos, siya po dios na tumutugon ng panalangin ng kanyang mga anak. Tayo po ay dumalangin mga may dakilat mapagpal at mapagpala naman Diyos sa mga sa pangalan mo, ang pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa unat panlangin po ng ayon po, minamahal, pa sa bangilista, Bulis, Adalmida, mahal ang Panginoon ng bawat sa amin, kami po Diyos, nagpapakumbaba, humingi kami ng kapatawan sa, sa mga kami na, sa, na sumpungan sa mga pagkukulang, pagkakasyala, mga kahinaan, mahal ang Panginoon, po ang sa amin ng Diyos. Mahal Panginoon, hallelujah, patuloy po namin din dalangin ang kalakasan, kalusugan, at mahabang buhay at ng aming puminamahal, kinagahan pastor, ganoon po sa kan kanila mga minamahal, mga anak, buong sambayan po na ang mga patuloy mo silang pagpalain, pag-ingatan ng Diyos, maging sa lahat ng mga manggagawa, lahat ng mga kapatid, mga Panginoon, nakikita mo, o Diyos, ang lahat ng mga pangailangan, mga mga kahilingan sa iyo, Diyos, tugunin mo po ito, mahal na Panginoon, sa mga pang pangalan ni Jesus, hallelujah. Mga mahal, ipatong niyo po yung mga kanang kamay sa inyong mga ulo at yung kaliwang kamay, ilagay niyo po doon sa bahagi na nandoon yung kalamdaman kung problema, ito po itas na lamang dalawang kamay, hal Hallelujah, sama-sama po natin palayasin lahat ng mga kaamdaman, mga problema maluta sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Opo, ang Ama Diyos, na mga sa lahat sa aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin na aming puminamahal at ginagalang pasto at sama-sama namin pinapalayas sa mga pangalan ni Jesus, lahat ng uri ng mga kaamdaman, katulad ng cancer, leukemia, diabetes, pagkapalays, high blood, be healed! be held in Jesus' name, hallelujah, hallelujah, be held in Jesus' name, Problem be sold in Jesus' name, hallelujah, by his Jesus' name, hallelujah, hallelujah, demons of unbelief, doubt, carnality, pride, been glory cast out in Jesus' name, hallelujah, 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 be blessed in Jesus' name, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, bilang ating pong taus pusong pagkapasalamat sa ating pong dakilan Diyos, sa lahat ng katugunan, sa lahat ng ating mga kahilingan, tayo po ay sumigaw ng tatlong beses ng Hallelujah. Praise the Lord, kasabay po ang paglokso. Sabay, sabay, sabay sa tayong mga mahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Atin pong palakpakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless you po mga mga mahal. Tayo naman po yung dadako po sa mga announcement. Aking pong binibigay ang...